Yan, magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Ayan, ito na naman po ang inyong Manaysel vlog na patuloy na ipapakita sa inyo yung buhay probinsyana. Ayan, napakasimple po talaga ng buhay dito sa probinsya. Parang nakakaalis ng stress, nakaka-relax. Parang andun yung relaxing na talagang di kayang bayaran ng pera. Kahit simpleng buhay, ayun, talagang para kung bumabalik sa nakaraan. Ayun, mas gusto ko yung buhay probinsyana, ganyan, na nagbubunot ng sahig. Naalala ko nung bata pa ako na nagbubunot ako ng sahig lagi noon. Pag hindi namin nabunot ang sahig, talagang mapapalo talaga kami ng tatay namin. Kaya ayan, tuwang-tuwa po ako na sa ngayong pagtanda ko, ayan, may mga halaman sa paligid. Pagkagising mo, makikita mo yung mga halaman na tinanim mo. Tapos talagang yung hangin fresh. Tapos pagising mo, magtsaa ng mga nakatanim lang sa mga paligid mo. Ayun, magtanim ng malunggay, ng saging. Ayan, yung ano ng malunggay, ginawa kong tsaa, maganda sa katawan. Tapos yan, pagkatapos magtsaa, ano na ng mga lulutuin, ipiprepare ko na. Talagang buhay probinsya na yung hindi ka talaga yung hassle na yung lagi kang nagmamadali. Parang, alam mo yon, relax na relax talaga. Tapos yung mga pagkain na mga gulay, kukunin mo lang sa paligid mo. Basta't masipag ka lang magtanim. Yun. Tapos, ayan, ginagawa ko dyan. Nagmamarinate ako ng pork chop kasi puro na lang daw gulay. Sabi ng anak ko, siyempre lumaki siya ng Manila. Siyempre talagang hindi siya sanay sa mga puro gulay. Kaya ayan, lutuan ko naman siya ng pork chop para makatikim naman siya ng karne. Yan ang aking kalan. Yan, nasira na yung kanyang hawakan, kaya kutsilyo na lang ginamit ko. At yun, talagang gamit pa rin tayo ng mantika na hindi galing sa coconut, kasi pag coconut bawal kasi sa akin, gawa na yung aking cholesterol ay mataas. Kaya gamit po tayo ng mga vegetable oil. Yan, lagay na natin yung pork chop. Minarinate ko muna yan bago ko siya inadobo, dahil ang gusto ng mga anak ko pag adobo, gusto nila malasa, nanunuot, ang sarap. Yan na, maraming sili. Hindi ko naman pinisa yung sili niya. At yan, napakasarap niyan, talagang malinamnam, talagang yan ang gustong gusto. Maraming kanin ang nauubos ng mga anak ko. At mamitas tayo ng pakwan. Ayan, dami kong pakwan na nakuha, mga prutas, mangga, yan, kalabasa. Dito lang yan sa mga paligid ng bahay. Talagang fresh na fresh, mangga, saging, yan, napaka fresh talaga. Yan, tinanim ko yung kalabasa na yan para lalo pang dumami ang i-harvest ko. Yan, mga pakwan na mga tinanim namin. Talagang masipag ka lang talaga dito sa probinsya, hindi ka magugutom. Hanapin mo na lang yung pang bigas mo. Yan, malawak pa yung aking tataniman at dadamuhan. Yan, mga kangkong, yan, pinipitas ko na lang. Yan, saging, may puso, yan. Diyan, maglagay ako ng mga pagapangan ng mga kalabasa. Yan, talagang pagkagising ko sa umaga, yan na, routine ko na yan. Tuwing umaga, pagpawisan ako dahil mag-cultivate ako ng mga pananim ko ng mga halaman na gulay. Ayan, yung grapes ko na namunga na rin siya. Talagang tuwang-tuwa ako sa grapes ko na akala ko hindi siya mabuhay dito sa Bicol. Ayan.
Yan yung mga kalabasa ko. Magto 2 months na siya. Alaga ko lang yan ng dilig. Yan, malaki na rin siya. Nakakatuwa talaga na yung, alam mo yung galing sa pinagpaguran mo, pinagpawisan mo, talagang na-amaze ka sa mga nilikha ng Diyos. Kaya salamat po sa inyong panunood. Abangan nyo pa po yung aking mga susunod na vlog. God bless!